Paano mo babayaran ang sarili mo kung wala kang sweldo? Yan ang tanong sa akin ni Lazali Gomez sa video ko na Sikreto ng Mga Mayayaman. Oo nga naman, paano ka mag-iipon kung wala kang sweldo? Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Welcome to another 5 Minute with Nell, day 29. And last one video na lang, matatapos na ang 5 Minute with Nell. By the way, this is Nell Sembrano, isa po akong online entrepreneur and influencer. At ang mission ko is to provide free information here in my channel about digital or online marketing, saving and investing money, and starting a business online from scratch. Sagutin natin question ni Lazali. Pinakamahirap to na tanong. Una, hindi ko alam kung seryoso ang tanong, pero feeling ko seryoso naman. Feeling ko, housewife siya. Siyempre, pag housewife, wala ka talagang sweldo kasi nasa bahay ka lang, magluluto, maglalaba, maglilinis ng bahay, mag-aalaga ng anak, magtuturo sa anak. Siya yata yung pinaka-underpaid na empleyado. Kahit nga bayad, wala, diba? So, siguro yun yung ibig niyang sabihin. Baka housewife siya at wala siyang sweldo. Paano niya babayaran yung sarili niya? Ibig sabihin ng babayaran ng sarili, babayaran is mag-iipon ka para sa future ng family. Usually kasi kapag may sweldo ka, dapat 20% of your income, yun yung parang savings mo, o yun yung pay yourself first, parang yun yung bayad mo para sa sarili mo dahil sa hard work mo. And of course, syempre as a housewife, inassume ko ha, pero baka kasi tambay siya or baka wala talaga siyang trabaho. Syempre may effort din naman ang isang housewife, di ba? Ang hirap kaya. Ako nga feel ko hindi pa ako housewife. So dito half ng isang araw ko puro gawaing bahay, pagluluto, paglilinis, paglalaba. Nalaman nyo tuloy. Half day lang ako nakakagawa ng mga video o nakakapagtrabaho dun sa business ko mismo. O nga, ang hirap sagutin actually. Pero, ang sagot ko dito is, pwede siyang galing sa allowance from your husband. So, kung meron kang allowances from your husband, sweldo mo na rin yan eh, di ba? Sweldo mo na yun, galing sa kanya, except kung magagastos din yun para sa pamilya. Kung lahat yun mapupunta lahat sa gastusin, so, wala ka nga talagang may ipon. Pero kung yung allowances na yun is may extra or may sobra-sobra naman, doon manggagaling yung pangbayad mo sa sarili mo or pang savings mo. Pero kung wala talaga, syempre, alam nyo naman po yun, kung talagang kulang yung pumapasok na pera sa pamilya, gawa po tayo ng paraan. So, hanap tayo ng extra pagkakakitaan. Meron na akong video na ginawa, yung 10 ways to have extra income. So, kahit wala kang sweldo, hindi mo na poproblemahin yun kung meron kang extra income. So, yung extra income mo na yun, yun yung pwedeng pangbayad mo na sa sarili mo or pang-ipon mo. Kasi, hindi din tayo pwedeng umasa sa ibang tao, even our husband or partner. Unless meron talaga kayong mutual understanding, pero hindi pa rin po. Mas mabuti pa rin talaga na meron kang sarili mong ipon, may sarili ka pa rin kita, kung kaya naman. Kung kaya naman na magkaroon ng extra pagkakakitaan. Kung medyo malaki-laki naman na yung anak, meron naman ng extra time para magkaroon ng extra income. Hindi naman kailangan ng malaking puhunan. Unti-unti po para magkaroon tayo ng another source of income. So, hindi na tayo hingi sa iba. Kasi meron din ako mga nakakausap na hirap din daw pala talaga pag wala kang sariling kita. Ang hirap yung nangihingi ka lang. Actually, yun lang naman talaga yung sagot dun eh. Yun lang naman talaga yung solusyon dun eh. Pero kung tambay ka, unemployed ka, syempre, paano nga mo ba naman babayaran yung sarili mo? Wala ka naman talagang sweldo. Hanap ka ng trabaho para magkaroon ka ng pambayad sa sarili mo. Yun. Sana nasagot ko yung question mo, Lazali. And kung meron kayong question regarding saving and investing money, digital marketing, or starting a business online, pwede kayong mag-comment sa baba. Comment down below, share your thoughts, meron kayong suggestion, meron kayong gustong i-request na video, comment mo dyan sa baba and gawin natin sa mga susunod na araw. Kung gusto niyo ng one-on-one coaching with me, for 30 minutes, nagbibigay po ako ng libreng free mentoring. So, i-click nyo lang yung link na nakalagay sa description below this video and kuha kayo ng slot. Marami po kang available time para sa inyo. And don't forget to subscribe, please, please, please. Mag-subscribe kayo para ma-notify kayo every time na meron akong new upload na video. Abangan nyo, sisimulan ko na yung video na series kung paano kayo makakapag-start na mag-ipon
in detail. Akong sasabihin na product doon kasi hindi naman ako affiliated ng kung anumang product, pero in general yun. So, magkakaroon na ako ng parang workshop or series of video para matuto kayo kung paano mag-ipon sa simpleng paraan. Okay, and applicable yun para sa lahat. So, abangan nyo po yun sa mga susunod na linggo. Yun lang. So, bye-bye! Hello there! Thank you for clicking this video. Ako nga po pala si Sembrano, isa akong online entrepreneur and influencer. At ang mission ko po is to spread free information over the internet through videos. And if you find this one really help you a lot, please do like and share. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo every time na meron akong new upload na video. Sobrang ma-appreciate ko ang pag-subscribe nyo sa akin at sobrang masusuportahan nito ang mission ko na magbigay ng free information sa mga Pilipino. Maraming salamat!